to marurug ang pamangning kuwarila sabab sa amay na dita kaya kompletuan so pamakin ganiw na pagagiruso sa badan to nalagamian na yan ay dapat yun tiga kan ang baas na kanay kagaga ka na sa apya marurug adiyang kaya lagamakan nanay no ka benda malu ame ka pakibulog na benda niyan maado na din kaya kahit nakakapakinuran dapat yun ani ka pakaturbo niya nating ibisi sama na ada pa na lakas o turbo ay mana niya nalagamakan batano pa kalilipati asisa din kay ulan-ulan a Ramadan mga uri pa ng Allah subhanahu wa ta'ala na ayadin na kaya palalagwin yan na ika-20 agupat gawin iman to sisa din kaya ulan-ulan a Ramadan aya po lamba sa din kaya ulan-ulan a Ramadan mga uri pa ng Allah subhanahu wa ta'ala na 5 gawin kaumakan niya tatano amay kaalungan na hangis na alungan na Jumaat na miyada sa Ramadan. Naubatan no digpakan niya ta kung alungan na Khamis kabatan no pan makapsirmpur na alungan na Sabto na desedin sa ulan-ulan a Ramadan. Din na Ramadan. So anda nga pito akan rakano aising ka ginawang kang o ay miyalin na ka ulan-ulan a Ramadan ko kaya pakataling umaniyan na ka. Ino mga di, bado din maaling subatad ka kasudin suandang o dapan kapakaw maulan-ulan a Ramadan. Baya po mga di, miyalin na ka ulan-ulan a Ramadan. Na diya kaya alin o kapakin ka. Asa ka na gunin na yakapakin ka na di ka dipit. Pagis na ka alas 9, alas 10. Pagod tuga akaw tuulungan. Napagis na kap man alas 2, alas 3. Nang gabigap man ko kap kagabinian. Namiyali ni man to, kaya buka pagkakana ka na. Magari bagwa, igira dapat na masusubo. Bagyan ang bumanga di, ikiyali nang kubatad ka. Ay bumiyali nun, nakakan. Naso. Una yan o kap pagintaong ka na, di din mali nakasudin suandang. So umani isa na pulisin niya na sa ginawa niya. Kakag niya mataan ada ang mata o ko umani kiginawa inunta na so kiginawa mo. Di ang katawan so ginawa niyo. Pantulay ba't na ka pagintaw niyo? Nasakay mata o ko ba't na ka pagintaw ka? Na ising ka ginawang ka, na sambagang ka bu ginawang ka. Now ginawa ko lay. Mga di so din so anda nga kapagintaw ka, nag-youtube kaya bumiyali nun, nasukapkin ka. Na uda amya alinon na pamakuting ka din kaya 5 gawi alambon isampay pa na sana magawi. Alam ba sa din kaya ulan-ulan Ramadan na pamakuting ka uri pa Allah subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat tadiyan na hindi ka pakataling mo ulan-ulan na Ramadan na ay kataling mo ashrul awakhir o ulan-ulan a Ramadan na pagilot sa tampi. Okay, na sumaranaw. Sabi ako mga sapula, doon po yung tagang koron. Naigira, pag ni Ramadan na miilot sa tampi. Nakapagkito yung Ramadan, nakapiluag tampi yan. Sa aya paratiya yan, na paratiya abridi. Igira, miya ka masu Ramadan, na pugunga akilida karsada sa abridi. Nakapagkito Ramadan, nakapagkito mambu abridi. Di ano to katawan, naya di ka pag handa ka luberin, negira kuan. Ulan-ulan na Ramadan. Naya ka doon Ramadan, na miya di mamusuberin. Naginan so paratiyo, sabad. Ay gira Ramadan na di kami nataw sa masagitan. Okay, nandi ka doon Ramadan, na kumiyasuy ko, 2 ka saap, 1 ka saap, mapapadal madisimbing sa masagitan. Aparatiyan yan, aparatiya beridi. Ano naman yung digda? Para tiya tutu. Bukan sungai sama sakit lagi tarawih, kakak dia tutun si bisi. Wen, nasi ko mga peduna waktu na doon sudah masakit kada tutun.
Naginan, manisa na pagisin niya na sa ginawa niya. Maniyo pa kalilipati. Adiyan kaya asrul awakhir naron mapapadala naman sa timana kagagawi am yaqur aginan sa pembetuan sa Lailatul Qadr. Pembetuan sa timana kagagawi am yaqur. Mga uri pa Allah subhanahu wa ta'ala. Adiyan kanana sa timana kagagawi am yaqur na yaman bidal mo na ungangan udi nakapakalalbinian na 5 kaklase mga uri pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa diyan kanana mababaa surah ang pinutulun Allah subhanahu wa ta'ala soya maananiyan na Laylatul Qadr na mandadalam so 5 akalbihan o Laylatul Qadr sisadyan ka na mabu surah mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala itiru Allah sa Quran A'udhu billahi minash shaitanir rajim Inna أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر Diyan ka na asura na 5 timan ang madadalmun, ang mapapadalmun, ang kababaloy o Laylatul Qadr mga kalbihin yan. 5. Lagi na ni mapipikira ka ng magantano sa usayan iman to. Diyan ka na ang 5 kaklase ang mapapadalam, ang kapakalalabi kilalawan o Laylatul Qadr siko kadenten o kagagawinan siko yamanan yan na ulan-ulan Ramadan at ano diniwini hadis sumala ang makapanagun tamang kasi sa din ka iya ayamanan yan na lamba na magawi diyan ka na Laylatul Qadr na kialo yung sisa din kaya kita mga uripan wallah mbati ang tanong na adna orasyan na adna kituuson na kailangan so kapag lukaluki ko kang galabakaw ko mga simba si iko Allah at to na ay oras wakto adiyan ka iya Laylatul Qadr anda matatago si iko ulan-ulan Ramadan na ayak iya panutulasi sa din kaya Laylatul Qadr ko katurunyan na semi papantag si ko sa pulugo iya pagkuri. Fi ashrul awakhir si ko sa pulugo iya pagkuri. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Laylatul Qadr fi laylul ashrul awakhir min Ramadan. So Laylatul Qadr tigyan na singka pembebenuga si ko sa pulugaw iya pagkuri si ko ulan-ulan Ramadan. Sa kanya natigyan, so ayamanan yan na pagilutun tampi sumanusya ko sa pulugaw iya sa Rasulullah. Na ayapatadiyan na andadin ikaw mo sa pulugaw iya pagkuri na pembali sa masjid. Na pasimbaan niyan sa Allah sa pimbarang asimba. Ayamala na sa mga salat at tahajud. Ginan din iqiyamul layl. Kapimbati ako Quran. Nagusod dhikr sa iko Allah. Nagusod mga padisa na mga ibadat. Nadinggalbakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangko sa pulugawiya pagkuri sa iko lanulan Ramadan. Siya tigyan ko kaya panutulaw na hadis yakini Bukhari radiyallahu ta'ala rahimahullah Imam Bukhari rahimahullah sa kiyat tiruan yanun miyakat titiyan kiyakini Ibn Abbas an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala an Nabi sallallahu alayhi wa sallam qal at-tamisuha fi
في العشر الأواخر من رمضان ليلة القدر في 9 تبقى في 7 تبقى وفي 5 تبقى. So Ibn Abbas na aya pitro iyan na mbabanuganiyo so Laylatul Qadr si kusapulu gawiya pagkuri mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala si ikulan-ulan Ramadan mandadal matigyan ko mga gansar ko mga gawi ko sapulu gawi dataratigyan ko kapambabanugang kaong ko ka-20 Agusyaw nagusuy ka-20 Agupito, nagusuy ka-20 Agulima, si ikulan-ulan Ramadan na sanakap pambabanuga. So ayamanan niyan na Laylatul Qadr kasandun minipantag aking iturunan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Eh pa kaisi, bayabo ka pagnoong ka na si iko'y ka-20 Agulima, ka-20 Agutalo, ka-20 Agulima, ka-20 Agupito, ka-20 Agusya, maghinami ka pagnoong ka. Na di, kadin kakatawan no ay makukurik na din kaya bilangan kao so bilangan no pedagang kaso 2 bilangan na mialuya ka na kumiyang ipo sa masa adin kaya 2 bilangan na din na makapambulag sa diyo sa kabangkita ko dunia napakauna na napakuri na din kakatawan no ando no nakipantag so ika-20 Agutlo, ika-20 Agulima, ika-20 Agupito, ika-20 Agusyaw adin ka ketenduan doon kipantag na aya din nakapagtuloy na ka na din kaya 10 gawiya pagkuri kadis sumala at kerto na ka so Laylatul Qadr oripun Allah subhanahu wa ta'ala kerto na ka so Laylatul Qadr mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala. Siya kini Ahmad وعن ابن ماجه ولفظ له وأحمد من حديث أبي سعيد الخدري قال اعتكفنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشر الأواخر أو عشر الأوسط من رمضان فقال إني رأيت ليلة القدر فأنسيتها فاتمسوها في 10 الأواخر في الوتر. سيكينيا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ميبانوتوليان أم يجي أتكف خمية تجينا قش رسول الله صلى الله عليه وسلم سيكو أيامانا نينا ميبونغا ميدلكو سابلو قويب lembak Ramadan pamana ika-20 ang sunod kay po sa 10 yung mauna na miyagi atikaf sirendin pamana mipundin magi atikaf sunabi si ko ika kapila lagu ika-20 ulan-ulan Ramadan nakagya ko mau madiyang ko to asrul awakhir napitiro nabiya miyilaya kanatigiyan so Laylatul Qadr Atiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faansaytuha Uy, napiakilipatan rakan Allah ta'ala wandunun mi papantag. Ngayon nung pagilipati wallah. Ayak kaya panutulong ko isa hadith. Namiyakaw masu Jibril alaihi salatu wassalam ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napitiro yan. Kataya so gawi, kataya so kepantagan kipiturunan wallah ko Laylatul Qadr. Nasangkot to kaya pa ko mo Jibril, adim muhadara so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pwedeng pamamamasa. So mga sahaba kami yakatip pa din so Rasulullah adin na panarwa. Kadiyutwa ipagitungon, dirun di itiron o Jibril alaihi salatu wassalam so Laylatul Qadr ko kepantaganun nagawi, kepantaganun adit kulan-ulan Ramadan. Na ayan yan din kiyang bangun nakapatiroon niyang kiran amya kaumarakan so Jibril. Ang yanong din nakatiro amya kaumarakan so Jibril. Namipula adua katawa mama. Siko, mga sahaba. Namya kaumarakan na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Jibril na pianutulian rakan so kepantagan ko Laylatul Qadr. Nakagya ba din mipula siya kaya gusya kaya nakatiyak piya kilipatan rakan Allah. Dia bisa kapak ipupawala aya.
Apia ayan na pagpuwalaan na ka na agama. Pagpuwala ka no kaya gusya kaya na agama pagpuwalaan niyo na miya kalala arara na pagkabinasan niyang pagpagito. Kapiyan to na ipagpawalaan. Kaba pa na agama. Ipagpawalaan na niya kalala arara akap ka Anthony ni ba na kapakararadiyan si ikuyaman na niya nakapaginto ko dun niya. Anto na ipagampagan niya pagkararadan o kapawala. Nakapagumpari. Basta mapasang ikapuwala na ayad na pagkaulolan niya na pagkumparik sila. Naapiya pa niya kang ginawa yung kutom niya gumparik na niya kasay barat sa pinggan amyaw pa. Napiyang kapanpiyarkat na pagiling ka na kabubantay ron sa kayo pakyan. Napiya pa na agamay di pulaan. Mahori po naman. Udah tingin pula siya kini na mapagtiruakan na na piyak niya pa na sabing ko pamikiran na kan sunso kaya pula nga siya kaya na niya pa na sabing ko pamikiran na kan so kaya tiruara kanon o Jibril sa kapagaturunan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Lailatul Qadr na aya kabasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fatamisuha fi asrul awakhir na nayno si inyo din babanuga so Lailatul Qadr si ko sa pulugaw ipagkuli. Kau pa makadapula si kaya kayo to na di ay abuwa kaya tuloy ang tanong na dudugawi. O di na talo-talo gawi kaya tuloy ang tanong ron. O aya miyatiru Jibril, miyatiru Rasulullah na ika-27 na si tanong buputuri ko, ika-25, ika-27, ika-26. Kadilo din madam. Sa diyong ko at dalawa kagagawi. Na sabab, sa kini sabab yan, sa kiyap panasyan, sa kapipikiraw ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ibu miyatiru na naki, diya kang katatano din wanda matatago si sa dinga sa pulugoy pagkurikulan ulan na Ramadan, nang babanugan niyo so Lailatul Qadr, si sa dinga sa pulugoy pagkuri si sa dinga ulan na Ramadan. Nagiya, pambabanugan tanwaya, ida pati, pagkiklasan tanong. Ay abu, paginutan ko sa tampi, ading kay pagkaturog na 5 gawi iman to. 5 din gawi na tuloy ka kung mga kagagawi. Mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na unon, ipinggigal ba ko no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الإكثار من طاعة الله تعالى وعبادة من الصلاة وقراءة القرآن والذكر وغير ذلك. Pagkadaglan ka saya sa panggal mo ka nakasi sa dingka iya 5 gawi iman to na so pangungunutan kasi ko Allah basta katukawan nakasugon ka Allah nang gilbukang basta katukawan nakaapinggal mo ko labi nang gilbukang wa ibadatun nagumanga simba pimbara nga simba tunon ni pimbara nga simba kapaking giginawai kapririla iya 3 riyak na ya kajiya kap mamaapa kapamangni sarila si iku Allah namiyalo ya kana aya buwa kaprila ira ka Allah na makasuka numapi makasuka rumila o di ka mata o rumila na di ka prilan Allah o di ka mata o numapi na di ka prilan Allah syarat akaprila ira ka Allah na makasuka numapi makasuka rumila ko sa lakaw di sana kapakandakla ko kasisid ka kapakadakla ko ayamanan yan na kapambagay sa dakwat kabaluin ka makaugo pa ko sa lakaw di sa lakaw kumapya kabaluin ka ayamanan yan na dimititan na ako kapyay parangay ko sa lakaw di sa lakaw akhlaq parangay na diya yan na pimbarangan na mga ibadat, mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatratul qiyamul layl nagudya ka pakapendak lang ka kung mga sambeng kung mga kagagawi.
Wa qiraatul Qur'anil Karim, nagu kapakapendak lang ka ko kapumbatian ka ko Qur'an wallah subhanahu wa ta'ala. Wa dhikr, nagu sukap pakadaklang ka ko mga tasbihat. Si isa din kaya ayamanan yan na ulan-ulan Ramadan. Sang kaya sa pulugo iya pagkuri. Sang kaya anto na iniba na Laylatul Qadr. Tagyanan imanga pangkalabakan apakadaklan sa din kaya mga kagagawin ng Laylatul Qadr. Udi na asrul awakhir ko ulan-ulan Ramadan. Nagyayan na ayabuhay patuloy yung kaon. Ori panuwala na naman magawi iman to. Na din ka pakalipati. Insya Allah na tuloy ka kasara ka tuloy ka. Amiya ko ang kasupito man na malabalas na yun kakusay tanusi sa din kay Oriyan na din kaya ka ditan di ka pa magusay. Din kaya tingin na Laylatul Qadr. Apakah turunun Allah subhanahu wa ta'ala na ay mga kalbihin yan na 5. Katiya, fadlu Laylatul Qadri 5. So kapakalalabi o kagagawi amiya o na 5 ami lalabi niyan. Ino niya niya kilbi na mapapadal mo na din kaya 5 kaklase. Biya tiya tanwa din ko takatiru Allah subhanahu wa ta'ala. Tatagunin si sa din kaya ko. Inna anzalnahu fi Laylatil Qadr. وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام حتى مطلع الفجر. Yun na surah mababa na 5 akalbihin ang mapapadal mo si sading Laylatul Qadr. Pag na yun, Inna anzalnahu fi Laylatil Qadr. Mata natin Allah subhanahu wa ta'ala ay pagturo namin sa Quran si sading kay Laylatul Qadr. Yun ay kalbi na mapapadal mo. Ron minipantag at kiniturunong ko Quran si sading kay Laylatul Qadr. Yung kay Laylatul Qadr na yakya pakalbin yan asat timan kagagawin padun aminilbin yan kus 30 gawian taka 20 agusyaw gawi kung mga gawinan ulan Ramadan na kagya aron din minipantag apagam paganay akiturunong ko Quran na si sajing kana na Laylatul Qadr aron minipantag. Fakana Jibril alayhi salatu wassalam يدارس النبي صلى الله عليه وسلم القرآن الكريم في شهر رمضان وفي ليلة القدر. أي بتد وجبريل عليه الصلاة والسلام نيني pamangandunian ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ipapamangandunian ko Nabi sallallahu alaihi wasallam so Quran ko ulan-ulan Ramadan asidin mipapantag ko Laylatul Qadr. Rodiyan nun pagani ay turun sa Quran na Laylatul Qadr. Akapapantagan nun nagyanan iminilbi o satiman akagagawi Laylatul Qadr mga uripin Allah. Naya patutra ka napakapindakalan na kasaya so kapimbatihan kasaya ko Quran. Sa isa din kaya asrul awakhir apagkuri napakapindakalan na kasaya so din kadi kapamati ako Quran wallah subhanahu wa ta'ala. Ay dapat miyaw saya kasi na di yung uto Quran siya ko kaya pakatutunan tanong si isa baraso. As so Jibril na ayamin nilabilin na kagya inawidan niya sa Quran. Inibigay niyan ko Nabi. So Nabi na ayamin nilabilin na kayron miniturun sa Quran. So Ramadan na ayamin nilabilin na kagya aron minipantaga kinituro ng Quran. Yiti tanong pa na di yung uto akatiru wallah sa Quran. Wait! Na sa Ramadan na miya padal mo sa Laylatul Qadr na minilbiyo sa tima na kagagawi aron minipantag kinituro ng Quran. Sa di mo ta Laylatul Qadr. Ino tiga kan kabaya ka makalabi ka mambuko kadanda na ummatu Rasulullah.
Dahil kabaya iyan na makalbiman buko ka din o ummatu Rasulullah. Kabayatan wa makalbitan o siko ka din o ummatu Rasulullah. Antay di rin kabay, adi makalbi. Antay di niya kabay o makalbi. Ano, stoda abon miya yung salim. Nang kantay kabaya iyan na mabaluis kaniyan ang makalawan, makalbi si iko ka din o ummatu Rasulullah. Antay kabayan. Sabi ba yung saliman na di rin kabay. Now, kabaya ka, ang makalabi ka ko, kadang ummatu Rasulullah na, inipangdur ko Rasulullah, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu an-nas. Apiktima na mapir kano, permiror kano, makalalawan kano, kung kadang mga manusia, nasa tawa, piyago na din sa Qur'an, nagwili pa mga doon. Basta, paganad na ka sa Qur'an, mapadal mo ka sa Qur'an, uribnu Allah subhanahu wa ta'ala, na miyabalwi ka ang makalalabi si iko kadandan o ummatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasa tao ang mapapadal mo sa Quran na padidin kung pakipagdatan wallah ko kadandan o mga kaadun wallah subhanahu wa ta'ala piya sa mga binatang na pakipagdatan wallah. Ang piya sa mga pauludulod na pakipagdatan wallah. So tao ang miyapadal mo sa Quran Allah subhanahu wa ta'ala. Madda kalam yang ang gugulaw lang. O kabaya ka na bulong, amakwang ka na pagnadam ka sa Quran. Kasatawa kapapadal man ko Quran, Allah subhanahu wa ta'ala nagkunay ron sa bulong. Kulangwan taman a panyakit. Panyakit at dito sakit o anggota, panyakit a panyakit o puso na kibulungan o Quran, mga oripin Allah. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ Damanak kini turun na miyati ko Allah ko Quran. Nunta na bulong na gulimu ko kadagdano miya maratiyaya. Bulong, limo, kabarakat. Imbagay ko mga tao ang mapapadal mo sa Quran. So walay, adirong kabatiya sa Quran na kini itong niranon na datar kon mga kubur. Datar kon kubur. Sa kalibutan. Ano man na miyalo ko mga ulama, kanababin niya hadis, kay ano miyalo ko mga ulama, pagkata na nakanabang hadiso, may ko na tiguan to na yung hadis na. Ano pa na miyalo ko mga ulama, so kung suwala, di rin kabatiya sa Quran na hide out o mga setan. Headquarters o mga setan. Aya di timu-timu ano mga setan. So walay adirong kabatiya sa Quran. Natikap man na tambaya o. Oy, tambaya o mga setan. Ayran papakarunggaya. Ginukap man na pamagyo kung kasa sa mabagira ayat sa Quran nakanakan mi panakatsawali ano to kapiyong di pakibatiya sa Quran. Nangkay no kabaaya katawin ako Quran na mabugro na ayat na napsuluin na ayat. Agway ni puni mo sa mga bubugro ayat sa Quran. Di buwa kipun nakatanakaw na. Apiara ka nakatanaka ayat adi mo tawalingan na kaya di nung kabatiya sa Quran na sa kanyan yun. Tika man na adun man na Quran ang misawalay. Dito mo na niya na mapipara sa Quran. Ano nga tatagon? Matang i-display ang pipiya. Mani mga pamisita sa walay na ini ang bupusungod sa walay ang ito. Kapiyan yan para sa Quran. Kabatiya ka, ino kang mabatiya. Kaya sumiya kayo sa nadakan ng malakata. Ano ko niya ito ang Quran? Kaya panabulaw na kilidin ito. Nadad na bali niyan uling kabatiya. Nabaya kinituro ng Quran na display. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati safi'an li ashabi. Matiyaan ka sa Qur'an kamata na sa Qur'an na pakaw masalungan amor ya sifat niya sa mga tao inimbulay ka iyan sa Qur'an sa kapibatian niya. Buruami ito sulka. Mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala. Ginani sabab ay no, kabayatan di mabaluy sa mga walay tano ay headquarter o mga syaitan.
Hindi ka ba yan ang buloy siya wala niya na idugarte ng mga setan? Di maranaw na doon na niya natalaw sa setan. Natay, kanaba siya talaw sa setan, nabayon niya na lima niya. So kanaba talaw sa setan na. Ang magagawin na pakinggan sa mga itaduyan yun. Ari, bunara na ba talaw sa setan? Uwi na sa akin na mas ipagkalakakan sumano siya di sa setan. Mas ipagkalakakan sumano siya di sa setan. Wala ka no, di makaparatya. Guni ko pag gani kami makambulingan sa mutual darpamiron sa belis. Kasi kami pumukit sa ground zero. Di yung tapiti doon sa Marawiya. Nadap na na ito. Di na tauron. Kasi mo sa utang bula kilid na mga sundero. Sa pagani sundero ka na sundero. Nabi kapliw ka na sundero. Na kami pumukit sa ground zero. Mukit karoon na benar na nagpangandig ka mga ko. Benar-benar nga kauni. Sa solda ground zero. Sangkot na pagam-pagani namin nakapakambulingan. Dapat nakalumpiw, dapat nabiyakasyon ko mga wala ini. Sa ground zero. Napagukit ako ron na alas 12, alaun na sa kagagawi. Adi oro dinggalo yan, igirap. Anak keso nga nakagagawi. Ay, ko ipukil ka kan ron na ba na mamuno-bunuro. Dito ipukil ka kan. Ba setan, kira ni kilak. Nung apukil ka ni setan, at dito mo kaka-eskortangan niyan. Diba ito? Kaya kaisa, naruwa ko miyo kitsa, rurugagus. Nadapan na kariri, kaya di mo ito arsalo sa rurugagus. Naya ka nung kaya pa ako masagimba, sang ito lantay, sagimba, na miyaw makan na mo ito piyo-piya ko lantay. Kaya katatasibo ko. Alas 12 sa gagawin. Kenapa no ba kung ito na ba natitra ka, mumotor ako. Alo ni mang gida-gida. Ay makaw makulo na tiga na dani sisang kapis na alhamdulillah kaya di ko kasi di pa pag-escorta na ko kasi ano kasi di kibina siya. Larga ko di. Diniyan na lina kawang tunyi na karurubay niya kubugyan. Amiya katatas. Ama puti motor si ko kilidulan tayo. Nakana ba nung bumiya ka talo-talo mo ma. Amo kita ko ron na mo mga basta ami sampay sa alas 11. Taman sa alaw na nandunod na di mo tamong to jadi mo ta kilidawan. Kay di mo to alam tayo na guni na roiran pagulugas o pumunuuniran na makatali mo sa marawina. Di mo to alam tayo sa gimba na roiran pagulugas o emanan yan na pagkagatan nira na bubay, pembunuh nira na mama, lawan taman na roiran pagulug. Madaklap ka to sa marawina, rob ka to. Natumo na kan to aya kan pagkuma dia yang mabula ka kan pagkilansilansing sa kalsada mawi na pagsaboy di. Kati tu na pamuno to. Dito ang setan na di mo ka pangangalakan niyan ka. Na udi ka niyang kaalapin na miyan lakalakad di ka niyan din pagubay. Na. Kaya di tanong kabaya o bambuloy sa mga walay tanong sa kialo yahon o sabay ko mga ulama. Aso mga walay, at dinong kabati sa Quran na ginan imababaloy at tambaya o mga syaitan. Na din ka kabaya ang baloy so alin katambay o mga syaitan na pambatiin ka sa Quran. At tigalin, pambatian namin man sa Quran, nakapakatatanot-tanog namin panaso kasi tami. Karaoke ami, at pag-ibatian sa Quran, na pumamakinagin ka, nakuha nga di kami pandiin babarak, na di kami pandiin chismis, na di kami pandiin bakasa, na di kami pumamakinagin, na niyado sa kabin. Upang pakatatanot-tanog ng kaso, speaker ka, na di ka nurunimba ka sa din na di niyo pumamakinagin na baka din miyado siya. Sa di mo ito kapambatiya, kapakatatanot-tanogan ako, speaker ka, pambatiya sa Quran. Ang nabugyuti o kitiyan. فَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ Gira ko na pambatiaan sa Quran. Fastami'u lahu. Napapamamakinagamiyo sa kaniya na tigo Allah. Wa ansitu. Nagurur nakakanog. Nakakanog. Kanao ba kanu di sugay. Kanao ba kanu di imbakas.
Tanaw ba kanu di ipmaritis? La'allakum turhamun. Ang kanu kalimuun Allah subhanahu wa ta'ala. Bisa kakisukatan kakulimu Allah na ginap pembatian sa Quran na pumamakin na ginap kanaw ba kadi ipmaritis? Ay di nga kap maritis na kinuha pandaya kasamburan na din kay mamrano. Ay kap maritis. Na din ka mang katawan na din kay basa maritis na katitimo na nang kadenden o mga pagkakuan sa kadustaan basta kap maritis. Sa gano'n na kasi Dani, Dani, ito nagagalaw ka rin, Dani, di kami din maritis. Kaya kataon niya nung naging ngayon maritis na mapiyawas. Niyaluya kan rakano, ayap una naging ngayon kap maritis, abasa. Nabasa niyo, pagkararangitan wala, pagkararangitan panwala na, si ipanamiyakap ko, pinaka pagkararangitan wala, kapimrokan wala. Si Boys ganda. Kanya ni pagampaganay akan nagan sa din ka na nabasa maritis. Sa din ko tuwa ako niya na, programa niya na sa kanya ni pagampaganay makambasa sa din ka na nabasa maritis. Nagulang ka pa na manisa na pimbasa ni na din maritis. Na pagkaralangitan wala ka Yahudi, Christian, Nasrani. Na pinakapagkaralangitan wala ka kagiya bakla. Imurkan wallah sumama adim bububay. Imurkan mambu wallah sububay adim mamama. Na kukuha na kayo niya sambaan na ka, adim kaya kapmaritis. Ano misir kayo dani, ito napusunyo siya niya. Katawan na ka din naman sumaanaw salam. Di kami din maritis. Panapiyakit manan niya ko salam na kapmaritis. Katawan na ka din naman natigin ng daan ni sumaanaw salam. Di kami di mamaritis. Bisa maanaw salam, nakapmaritis. Kaya nalin na ka din kaya kalilit na nakapipiyagin na. O kagi ako salam na kan sa kano, nagwa ko yung simbol. Namiyak ako kano sa miyak alalabalas. Kaya da ko yung sunugan. Di ba kagi ako pagani ako po, nagumino ako, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadid na barakan sumimbol. Dakan sumimbol ka no, namiyak ito. Nakasara sumimbol ka no sa may ito. Tony Bolas. Sa tao, assalamualaikum. Pagani na, Assalamualaikum. Yan ako sa sapula mapiya. Assalamualaikum warahmatullah. Yan ako sa dupula mapiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan ako sa tlupula mapiya. O simbol ka mambu. Waalaikumsalam. Nakakuha ka sa sapula mapiya. Waalaikumsalam warahmatullah. Nakakuha ka sa dupula mapiya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nakakuha ka sa tlupula mapiya. Minipantag sa din kaya ulan-ulan na Ramadan na kaya salam akurkano. Naguminiro ka, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Na imbagir ka wallah. Balas na duwang gibuha gumagato sa imbagir ka wallah ahasana. Uruan na kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namiya ka pa sa dako kasumi alam mo. Ari bisiyo. Pati biya ka salam ako niyo na. Salam mo ka. Ari mo ako. Tama na to namiya ka pa sa dako. Biya pa sa dako ka. Biya ka salam mo ko ano. Di ba ginasok pa kasi pasad na silam. Oh, namiya ka pa sa dako ko tumiwi ka pa. Pakay mo mabawin ng auto furuman. Naidabate, bakong tirosan. Napuna ko puruman, napuna ko. Na. Alhamdulillah, kami ako ni Wagi mo to malabanas. Duwang gibuwa gumagatos ka, ni isar o sa pulo na dekap pa na sa 70 takap na 7 gatos. Ni isar o. Di duwang gibuwa gumagatos sa imbagir ka, wallah, abalas, sa gibuwa kaya girong ka, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adi merano na utiro ngo to natigin na kayo tam na bakas atano ba niya pitiro nabi umani salam natiro mo kaso assalamualaikum na magatos apira assalamualaikum warahmatullahi talugatos apira assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh talugatos apira
Abunda, umangguin na, umano ka kila-kilab na bumilo ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naguyo. Ano na gani? Assalamualaikum warahmatullahi. Kakagiyo pira ka. Di ba? Kakagiyo di marano, naya ka kabayain ako. Napiyag yung kaya kasalam na data nurun makakuha pa ng malasimba. Pagkano ba ka nakasading Laylatul Qadr? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apiyag ila sulku sa walengka. Na ay subuan ka wallah, subuan ka Rasulullah, na silam na kaswaling. Kenapa kagiwaling ka, naging silam? Bumisita ka ko, kenabang kawalay na silam na ka? Kailangan na ka. Ayaw kita, kaya kang bubugay sa salam, nakates ka niya. So may to na ay silam kumadakal. Kaya bilangan yun, na may ito kanong bilangan na sir ka ng paliugat, so kasalam. Umagda ka sa kuda na kay silam ko lalag. Yeye hukuma na kasalam. O tumitindig ka na kay silam kumuuntod. Umagda ka sa truck na kay silam si ko lalag. Nabaya pa na sulam na kayo maganda ka sa truck na di kita tapian siya kito. Ilalag ka siya nun. Pinawa na ka. Ingat sila man. O di ka niya kito. Hindi ka na. Assalamualaikum. Hindi ka na. Nagpupag mo. Siya ko gari. Alaykum salam. Iyaw na nakapasyo siya ko gari. Huwag salam. Tama na yan. Ngayon to. Tabi ako makasapon. Di sila makabakon makada. Sige din na siya kaya pangalabukan sa naging sa binyo ko na lang. May makilala ko niyan na bakada. Iya. Wala na gusto ka tanong saya. Sira hindi ka tanong na mga to. Siya betul ate wana ka lumedekat sa nak penting ino saya dekat. Na biasa anak kata di mga usia, di mga bariwaya. Ini ang begitu si bari, gua meto ko niya, nagukaka. Kaya maging burti mo si bariwa. Awan yung siya kaya na mata yung sana hindi niya di panunod. Nah ini begitu si bari, di mga bariwaya. Meto ko niya, mata pakawan yung siya kaya kakakaangwan na siya. Nabugay pangangako lang si bari. Dito, di ako siya turo. Kenapa sa tanong siya? Siran! Dia kata orang tanah mata. Jangan begitu lah. Saya nak penting. Ini saya duduk kata. Iba. Nah. Padanan si ko simba si ko Allah. Dengan na salam. Sulki sa walay na salamang kasolay nga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan pakas sumugur ka na. Sumugur na ginawa nga. Walay nga ito. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adna hadith. Sa tao. Assalamualaikum swalainian. Pagkuma kulinin, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batian yan sukul huwallahu ahad. Batian yan sukul a'udhu birabbil falak. Batian yan sukul a'udhu birabbil nas. Ang kutu akasuldin sa walainian. Inunta na misuldin supat pulu alimu apung ku Allah subhanahu wa ta'ala na maangkat usul da walainian supat pulu amurala. Nagusulang mo na may tumal asayta na mapapadalong si walingan ng paledul ke angkata. Nah ini merana ini wala ini ambu sobra sa magpakasul da batagin ke takawi. Aroma rapa ke sa dingli ay manan niya nakapakasul be de sa man sa paita. Ay no yan di oli balakan. Nakagiya kay edu kadun. Adi salam. Tao po. Ayo. Mata nga dito ko ni kay edu kadun. Iya kan 5-5 gawi sa Manila, namimbulo yung Batang Manila, di betero sa Marana. Kaya kaya duga-duga, nakatagalog lang, tao po! Mati na, may abalasin na, may taga-taga si tao po. Tao po! Kaya tapa na di siya dito po. Di sumalam, kan makakuha sa balas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito. Nah udah pa kasembeger ka, nasembeger ka ginang waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah batiang ka sukul huwallahu ahad, batiang ka sukul a'udzu birabbil falaq, batiang ka sukul a'udzu birabbin nas. Kas kisulud ka walain ka so 45 kabarakat ing
pakiawidan ka wallah nagkiliyo sang kuto suldo walay ka so patpul ang moral at iuba paniyakit ang mapapadalong ko suldo walay ka. Dapat yun, pagpunta doon na iman to. Antay din niya sila mas walay niya naman. Ano, gusto pala sila. Nantay sila man niya naman yung walay niya. Nabagyo walay nga umay lang. Assalamualaikum, walaikum. Nabagyo tibitiruak. Kaya may ko na kaya sabutan niyo sa muta kaya tiruak na. Antay sila man niya sa walay niya naman. Natigo na ino, kamakaw na salam na pala walaikum. Walaikum, assalamualaikum. Nabagyo ito. Amay kasul ka na, yes, sila man ka na. Susuldiyan. Kau to. Ay dapat yun. Naino, katanong katubang sa dingay ako. Katutura-tudar katanong sa dingay ulan-ulan. Mga uri pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ka ba sa Allah sa Quran? Ya أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. هم يا مرتي لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم وبقنوا بسلدك ولاي أقنبني ولاي حتى تستانسوا taman sadikan ukiran makapamangni saidin kutaw sadin kutwa walay wa tusallimu ala ahliha nama salamaka sutaw sadin kutwa walay ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. Kagiyan naman ipitimanan na mapiyarakan ka ang kano pagpakatadamatig Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mapiyaniyan. Nadaan na ka asila miswalay. Napumangani ka sa idi na sulod akong nadimra na wayan nada ka kanabusin. Ay kasilam yan nagramiya ka sulod. Di manuro. Mauman yan na lalakban sa paitaw nang giro niya surwasan. Wala mga dito saya. Alibutan niya. Nakalalaka na tula. Abumito ko niya, namiya ka sulod. Natukin silang bisa tula nga mata. Sisigan mo, assalamualaikum. Yung takatakawan sa kukuha na. Ay kapsula may nakagimatitindig yung siran. May kadam yung man niya sa tulang. Napilul ka niya sa mga kwarto. Assalamualaikum. Bisu di salam ko miya salam ka. Pinurungan sa kwarto. Di ada tamaran na eh. Di silam. Maka umakuwalay na. Pinurungan niya. Dito siya walay. Ang ilibatan niya. Ang giro niya sa paito. Namin ko kakalalakban na. Pumili sa okay. Pala. Nakatiya. Lalaka na to lang. Namiyok ito. Namiyan. Pilul ka pala din sa kunin. Ada. Sedairan. Di ada tamaran na eh. Na may kuwan na sumunod sa kalan sa awal eh. Malumbat pa nakapulukay niya ang kwarto. Na may kamili niya na nato sa kwarto. Sisa nga nubis, assalamualaikum. Hindi ka kanya sa tokwal eh. Kanda ubag yuto. Apiya pa na aya sulto na kawalay na walay ka. Apiya pa na aya sulto na kawalay na walay wataka. Apiya pa na yasuldo na ka, walay ama ka, walay ina ka, walay pagaring ka, walay babaying ka, walay laking ka. Nadidin patoto, di ka doon makasal. Yung mga di ka pa siya hindi. Oto. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. Hey miya maratiya. Utituam ya marati ya kanuna uba kanu suluduk walayak na ubas walayniyo hatta tastanisu taman sadikanu kiran makapamangni sa idina kasuldiyo wa tusallimu nagumasalamiyo sutaw sadyang kutwa walay. Giyayo kitiyan.
Ading gaya ko ang kailangan napagkasalam ka sa walay, apian ta akiwalay, napagkasalam ka sa taurong kagyan na ni ukit aka kapamisik na uripin Allah subhanahu wa ta'ala, na din ka pelipati susalam kagyanan ayamaanan yan na mga kapia-pia akatiru kundulun-dulunan o mga Muslim. Liyaman ang utakatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam, لا يدخل الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا ولا أدلكم بشيء فإن فعلتم تحاببتم أفشوا السلام بينكم. Di kanudin makasulod sa surga at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o di kanu makaparatiyaya. Di kanu din makaparatiyaya taman sa di kanu makakakababayai. Bakang di ginawai. Pamana, kababayaan na kasutungan na yung ka, kanabang pagkararaniti. Da paratiya kung di tano kung pagkaparatiyaya o ba tano di titidawa. Di tano kung da ko na parateya, tano ba tano di pupawala? Da ko na parateya, tano ba tano di tutula ka? Di timaan na ito. Bakor ka no tungguna na uwa, tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam susay. Aung galbo ka niyo na kabaloy ka no, adi yung giginawai. Pagkababayaan o sabadi susabagi. Afsus salamu bayinakum na panguraw niyo so salam kung dulun-dulunan niyo. Iyanan. Ipunguraw tano kung so salam kung dulun-dulunan tano. Tiro na kako tawa. Yung adidit sila masipagaring. Di rin maminaningan. Ubasa ka ni punguna ko naman nalang salam. Naningan rin sila makangano dulo. Maminaningan ko naraka. Na ito mo niya na maminaningan ko naraka. Da. Ay dapat yung paguna ka naman alam. Insyaallah. Insyaallah. Sama na manguraw sa salam kung dulo na nira na magari, sama na manguraw sa salam na kung nasumul ko surga sa 500 rabu. Kaya kaysa na Amir Hasan o Amir Hussein na miyaka puwala si Iran. Ana, saan ko ito kaya pakapuwala Iran? Na umanisa na mapipikirin na rubo ko sila mapagariyakan na niya kaan mo na sumul ko surga. Ana, pagkira sumamu sa Amir Hasan at tingin na bako ko sila may Amir Hussein kaan mo na sumul ko surga. Sumamu sa Amir Hussein at bako ko sila mapagariyakan na niya kaan sa kanya ni mo na sumul ko surga sa 500 ragun. Kanya ko sino pa din sumalungan? Na umanisa na pupunayaw din sa babuan na sumalamon. Dito makatigre so Amir Hasan na kaya gabuin niya so pagari niya na Amir Hussein na sa kanyan imiyaka. Pangangapin. Sa kanyan imiyaka pangro sa salam. Ado tingin pagari ko. Prilay akong kakapiniw na kanumana sa kay manguraurakan sa salam kaan ka makwaso. 500 ragu na kakunang kasumul ko surga. Tingin na sa kanamambu. Na piniunakan ikapangurawin karakan sa salam kahit kay makakuha ko 500 ragu na kakunang kasumul ko surga. Malun ni man yung gida-gida. Adi yung maranaw yan, adi. Tiro ko na pangurawin nga sa salam si pagaringan at tigin adi maminaningan o basaan ni pangurawin manalang salam. Ini nga tao, nagdo sila na paminaningan unaraka. Mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala, ginang mga padanan sa mga ibadat. Adi yung kanan, apanggal ba ka na kaimanto si sading kaiya. 10 o di na 5 gawi alamba na taman sa 5 gawi alamba si sajing kaya ulan-ulan alam ka na saka din ni pagpanguraw sumalam ko mga tunganin ka kadiyan ang kung ikakibaluin ka baka parati ka Allah subhanahu wa ta'ala naan ko na panipad aukit akakibubaya anto na ba nakapakasunto ko surga kapakalakay parati si iku Allah subhanahu wa ta'ala na diyan ko to akipunguraw na ka ko salam kung dulun-dulunan o mga pagaring ka kagyuti ka pakabubay itano diyutoy ay manan yan na kakabaluin ka may pumidawin ka so pagaring ka na aya kapyan yan na sweet kabubaya ka sa ginoong ka na kabubayan ka si kotonganin ka la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi kama yuhibbu li nafsi la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi kama yuhibbu li nafsi
di kumpleto'y paratiya at Rasulullah so tao at taman sa diniyan ikababaya o pagarinian sudah taro'y pagkababayan sa ginawa niya. Ito na pagkababaya ka sa ginawa ka na makalapis ka PUP, makalapis ka sa brutsalad, makalapis ka sa breed, katataguan sa pinat, aya panuba, aya tatagong ko breed na kanaba pinat kakuan. Ano to? So pagkabayan niyo. Uway, ito mayonnaise. Di ba ipagkababayan niyo na ko breed? Tatago sa mayonnaise. Nada para tiya o tao taman sa dinya ni kababaya ko pagirinig sulat tarip kababayan sa Ginoo niyan. Pagkababaya maka palamang ka sa mayonnaise na pakapalaman ka sa mayonnaise o pagiringa. Saka ad na mapakipulaman niya o pagiringa. Asya kiyo to na daban yung kipalaman na mayonnaise. Iman to na punga din na pakapalaman ka sa mayonnaise o pagiringa. Makakuha sa balas. Ay dapat tao. Inshallah. Ha? Naudig sa mayonnaise na pangadugan doon ay pagkababayaan ni Daniel to na ayaw mo pakipalamanan. O durian, nakateda ni sa durian. Di ba durian? Namiway ka doon pan durian. Natingin na di man nagkin sa durian, kabala ko ni Rugo. Pinat. Naubang pa di ko sa pinat, nakautos o Juan, margarine. Kaon mo ganun. Diba? So, ano margarine na, so poto to na ibuka pro yan. So, ano margarine na, so ano poto to na ibuka pro yan, so margarine. Api adin ni, kanina na margarine na may poto to din. Kaya pa ni sa kabul, di pakikan ako na margarine. Kahit to yan, di ba? Na, ipagkababaya ka na sa ginawa nga. Saan siya ipagkababaya ka sa ginawa na kababaya na ko to? Eh now, di nga siningan na ka na, miya ilang ka na, di ba ka, doon na bunyan fruit salad. Nasa ka na, di ka di pa fruit salad, ikaw manong gawin na fruit salad. Lapas ka fruit salad, nasa kanya mani pa ka fruit salad na. Saka na, di ka pa kalapas. Eh, puno ko umiyak ka. Kaya puno no Ramadan na tama ni man to. Kadua pulo agupat gawin sa dinga ulan na Ramadan. Nadda ka din makalapas fruit salad. Eh, nalapas ka fruit salad. Na yung pa fruit salad na suntungan nga. Din mga fruit salad. Ano nga mga dagda, di ka na ng mga Arab. Andin ni ikaw mo Ramadan. Na andin ni kapag alas 3 yan. Na dia kili dutua karsada ay pusong sa Masjidil Haram na dempas niran o na diyang kutua mga tigras ng berang-berang ang pamilya na kibabatadan sa mga panganangan na di na limubunuan sumama si karakan na koto sur kami lema biya pipitam gagamitan mabusa si karakan di ada ta mga Arabo ya di maranaw yan na pakatin na sa nakiseki tanakika da ba kanukan gitu ni tatapok yan ada kaya ba ko bumupatiglan nakapakapitin na sa niya mapadiin. La ilaha illallah. Dini yang kata na yakabasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa diyang ko tuwakatir o Nabi sallallahu alaihi wasallam makapantag ko kapakatang kasangka ko tunganain ka bulayo ka aka ayamanan yan na salaka o di salaka sangkutuwa ayamanan yan na diniyan di kapamuasa mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala na ayat timbangan niyan sa kapakabutang kasangkaon uripin Allah na diyang kayakatin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Zaid bin Khalid al-Juhini قال النبي صلى الله عليه وسلم من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجره الصائم شيئا. Sadin sa tao apakah tengkas niyan, pakalapis niyan, jadi kabasa tanong, pakalapis. Sa tao, apakalapis niyan, pakapagiftar niyan. So pagari niyan, adi po sa ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kana lahu mitlu ajrihi. Ayabat diyan na bagian niya na sudatar no balas. Adi yung koto, piyakatun kasi yan. So kaya pusa niya na subalas yan na timbangan sa datar dun balas o kaya pusa niya kung may babasalungan na imbagir ka.
la yanqus min ajri saim sayan na da kelbat o balas umipusa amay tumo. Da kelbat kaon, way na timbangan. So din so kala abala sa kakuan niyan ko kaya pusa niyan na timbangan wala na imbagir ka. Di mo kaya pakalapis ang kaon. Kaya mo biya pakilapis kaon na sa timan na saging. Ay pa naman prujala da kaya dungo na di eligin. Bakarang yan, tigin na mata ko mapita mga pipruchala ka, ama pa panagatasa. At timbang na sumpuasan niyan, timbang sumbalas o kaya pusa niyan, ay bagir ka. Ay gida karo. Ikaw ang kuha. Sa dingan na nayamanan niyan, nakapakapusa ang taon, madagalay hadith. Isa pa na kaya paka, okay ta din hadith na, tigin na. قال النبي صلى الله عليه وسلم من فطر صائما كتب له مثل أجره إلا أنه لا ينقص من أجر الصائم. Sataw, apakah pag-iftar niyan, pagka-tungkas niyan, pagka-lapis niyan, sutungan na niyan na di pusa. Salakaw di pusa, kutiba lahu mitlu ajrihi, na ipag-isurat Allah subhanahu wa ta'ala, bagyan niyan. So daktar din balas so di pusa piakat ng kasiyan. Sa daban niyan nakilbat ko balas o ay mana niyan na tao adi pusa. So ay mana niyan timbang so balas yan. Nati o may pakatengkas ka na dua. Na yung manong so pasang ka na aya imbang kaya pusa na ka na talo. Talo balas kaya pakapusa nga mimuloy ka talo. Ipuasa ko mababasa alungan. May pakatengkas ka na 5, namin buluyan 6, so balas akikuwang ka, kakagiyam niya ka, pusa ka sa, may pakalapis ka, so 5 katang. Alam nga mga gada-gada, di nga nakalayan, mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala. Nagiyan na ni pakapindakalan, at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si isa din kay ayam maanan niyan, na ulan-ulan, Ramadan, sa nga asrul awakir, napakadakalan na kasaya, so mga pimbang. Dinan, ayam maanan niyan, so Quran, lagi na ni pagan ni Mililbi, o ulan-ulan, Ramadan, uli na Laylatul Qadr. Ato na ikadua Mililbi niyan. Na ikadua Mililbi, o ulan-ulan, uli na Shahiru Laylatul Qadr. Laylatul Qadr, na din ka iya at pitiru yan. Taniyan, Laylatul Qadri, amalun fiha khairun min alfi shahr. Ay, aktaru min 83 sana. قال تعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. Ikadua amada dalam ko Laylatul Qadr kalbihan na sulango na din kaun di mapagamal na pagtakapan sa aya katinde din aya datarian na tumo adi sumapagamal ka ko sulde sang gibu ulan-ulan. Emana niyan nasusanggi mo ulan-ulan na tinimbang iran na ay aktaru min 83 sana. Ay kadaklihan at tigaging kaya sumiyurat sa kitab na 80 agut teluragun. Hindi na dalawa niya na patulanong. 80 agut teluragun na idedeka at timbangan umapagamal ka sa ding ka na nasa tima na kagagawi. Pamana, waya ka miyatiya ka sa Quran na si Laylatul Qadr na miyaw makaniyan. Na ayat timbangan na kiyabati aka sa Quran at tiyari tarima penuwallah na datar din udi na makalalawampan ko kapiya umiya pagamal ka 80 agut teluragun. Tiyari mawallah. Dataro pamana miya kabati aka sa Quran na isurat asi ko sulda 80 agut teluragun na pembati aka din sa Quran at tiyari mawallah. Allahu Akbar. Udi karo udi manambayang sa sunat na timbang akya simbayangan ka sa sunat na timbang 80 agut teluragun na gupatulan ulit ori pano Allah subhanahu wa ta'ala. Ayun ino kayo hindi pinaguntaman. Inshallah na tudoy ang tanong di nga lima gawi alam mo. Inshallah. Ante di rin tudoy. Ana paleta nuro tudoy. Inshallah paleta no siya tudoy. Sunabi na ya batadiyan. Si ko 10 gawi iya pagkuri mga ori pano Allah subhanahu wa ta'ala. Na diyan kaya tiruon wa yamana niyan na Aisha radhiyallahu ta'ala an apitiru yan As-Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayadin yan di ka panaguntaman na kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idha dakhala 10
saddum mi'zarahu wa ahya laylahu wa iqadhu ahlahu. Pagawaan niyan at tigwa Isa, andi kasuldo sa pulugawiin, pagawaan niyan, suiga niyan, pagkadatan niyan, suiga niyan. Ayaw maana niyan na basta aanda din ikas sulad o sa pulugawiin na ay ada to nabinap, pagawaan niyan, suiga niyan. Paguyag niyan, so kagagawin niyan. Papukaw niyan sa mga pamilya niyan. Sa kanya po ko nga sa mga pamilya. Agyo ko gagawin, may kapamuko ka. Uway. Alhamdulillah. Kiyawan na kasigan na ka. Uway. Yawiyag ka so kagagawin nga. Uway. Ato na, gusto, ino nga paguyag so kagagawin nga, ayam maanaw to. Sa kapaguyagan ka kung kagagawin ka na, paguyagan ka so simbang ka kung wala sa mo to kagagawin. Pagkada ka lang na ka so simbang ka kung wala. Pinambayan ka sa salat at tahajud. Pamatiya ka sa Quran. Pendikir ka sa Allah subhanahu wa ta'ala ang beauty fitiman na ng mga pipiya. Anto ni mga pipiya adhikir apagkabubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala mga uribin Allah. Mga luitanon si isa din kay mga pipiya adhikir ayam mana niyan na pagkabubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga dhikr tadun si kanina Allah subhanahu wa ta'ala si isa din kay ulalulan alamdan. قال النبي صلى الله عليه وسلم أحب الكلام إلى الله أربعة. Itiro Nabi ay pinakapagkababayaan wala akatiro na di nga apat. Anto nonon di katiro ang ako subhanallah. Ya makalabulunda. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu akbar. Diyan ang kung ipinakapagkabubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala mga katiro. Ikadua, pagkabubayan ng Allah katiro. Qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam, Inna ahabbal kalam ila Allah ay yaqul al-abd Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka jadduk wa la ilaha gairuk. Pinakapagkabubayan ng Allah katiro. Katiro ang kasan. Iktisbih na kasan na. Si isa din ka na mga kagagawiin na kailangan na mapakandakal na. O mga katiro. Uwi na wa inna abgadal kalamu ila Allah ay pinakamarata pagkababayaan wala o pagkararangitan wala katiro. Ay barat na pitiro ang nakano para tiyan niyo kiso Allah. Na namitiro kaya tanga ang kabu. Agyuti pinakapagkararangitan wala katiro di mo to kaya sumbagang ako pagaringa kaya sukudang abuaki Niya penuh surga. Dia na kuni pinakapagkararangitan wala subhanahu wa ta'ala katiro na dia na waraan na yung maranaw. Hey miya dusa kaki nakikaya sukudang anubi miya surga kami penuh surga. Habari marata yan na tungan na iniwa sisi siya naraka. Ano na mimbo sao? Simba yang ka wata ya pamana kangudoan. Na pitiro mo niya mayan. Simba yang ka wata. Kay siyo to sa pragatan. Tigyan na tigyan abi. Sekali bili simbayang ka nga makasurga nabapi ako miya ka naraka ati ami ka kebulis ka sa surga ada ketarusan niyo sa naraka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Kaya uso ko nutuso kapag kebulis ako mga tinda sa Manila. Naman natigin nga pag kebulis na din mga tinda ada ketarusan tanong. Naneno tigin napi ako miya ka naraka kaneno ko baka no kebulis sa surga na anak kita sa nakawata ka sa naraka. Subhanallah. Agyuti pinakamarata ka tiro ipagkagud Allah subhanahu wa ta'ala. Mga uri panon. Ilan yun man? Diyang kuto akatiro ang kasang kuto patakatiro na ayakatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigin. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله اصطفى من الكلام أربع متمتعان أتقو رسول الله صلى الله عليه وسلم أمتعان أدعونان
Ayamanan yan na pinili wala mapya akatero na makalusa yung apat. Tanong mo tapat, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Yuto subiti tanong kagyo. Ngayon ito. Man qala subhanallah kataba lahu 20 hasanah wa khuttat anhu 20 sayyi'ah. Sa tao at tiruon yan at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so subhanallah na imbagay ron so 20 amapiyah. Subhanallah. Wa khuttat 20 sayyi'ah na pakipagawaon wallah pakipambelagun wallah so 20 amarata. Subhanallah. Subhanallah. Lo ni man yang gede-gede. Tunay kabaya ka kadang ka sa marata, kadang ka sa dusa. Hindi kabaya na kadang sa dusa. Sa dabayaw na di rumo. Hindi ada dusa niya. Bener na dusa niyan, kakaling na ada dusa niyan. Antayin na siya di madusa, bayaw niya kaliman niya. Wait, ada na matatago siya ada ba niyan mga dusa? Jadi yung mga tak ada peneraw takir balik. Sadeng sa tawat tiruon yan so subhanallah sama kay sa buot. Napakis surat walla abagian yan so 20 ahasana. Mapia. Napakis surat walla amiyada kumian dusan yan so 20 amarata. Ay dapat ka, di ka na tumon. Tumon na ka, di? Tumon niya. Wa man qala Allahu Akbar. Di na baka pikulidan niya sa diga katiro niya. Wa man qala Allahu Akbar. Pamitlu dhalik. Sabman sa tiro niya so Allahu Akbar. Nadatar nuto. Mugan wallah sa 20 mapian. Agum mugan wallah. Pakipuka sa wallah sa 20 marata. Sama nuto na tiro no kaso. Subhanallah. Aguso Allahu Akbar. Naayamiya ko ang ka na 40 mapian. Diba? Naayamiya da ko dusang ka na 40 marata. ومن قال لا إله إلا الله ومن قال لا إله إلا الله فمثل ذلك Gusat tawatirun yesu la ilaha illallah nada sakamaw tumam pagkakuha sa 20 amapian at pagkakuha sa abkedaan sa 20 amarata bali piradi yan ang pulo tirun ka so subhanallah Allahu Akbar la ilaha illallah miya ka kuha ka sa 60 amapian na miya da solusyon ka 60 ومن قال الحمد لله رب العالمين بيعتروا سينيه ومن قال الحمد لله رب العالمين كتبت له 30 حسنة وخطت عنه 30 سيئة وستوى الدرونيان سو الحمد لله رب العالمين نبقي سورة والله أبقي أن ينسو تلوبولو أمابيا نقوبقي سورة والله أميني pagawa ينسو تلوبولو أمارتا balik utiruan kaya subhanallah Allahu Akbar la ilaha illallah alhamdulillahi rabbil alamin namiyakwang ka sosyaw pulo amapia nagumiyader ka sosyaw pulo amarata ay dapat ka tumun ka na inshallah na priyatan tanuan ano amay kagagawi tanat-tanaw kagagawi na makapasad ka simbayang na hindi ka pakabate sa Quran na tisbih na kaya ay dapat ka makapasad ka tumasbih na pakandak lang nga supang ning kasi ko Allah. Ano tunay pinakamapiapang ni? Ha? Tunay mapiapang ni ko Lailatul Qadr. Allahumma dan yung mga ko. tuhibbul afwa fa'fu anna. Innaka afuwun. Giyanan is sunnatu Rasulullah pembetian ka dengan dua pakapenda kalan ka kenapa makai sa isang abumindua ka pakapenda kalan ka dengan Rasul ulan-ulan udina Lailatul Qadr Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna kira perkataan ka Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim Ira mana pagkatatas na ka Allahumma innaka afuun karimun halimun azimun jabbarun tuhibbul afwa fa'fu anna Wina tumuno mo tamabuwa Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna
Uy, nababan sa lakaw kabalsa mo. Yang magapuan. Api yang magapo nakapkabalsa mo. Allahumma innaka afun tuhibbul afu anna. Anna di dua na taro to. Naam. Anamin di ron na apo namin. Apa namin. Pamana so apa aniran. Ano ni dua so apa aniran. Allahumma innaka afuun. Dito ay no to afuun. Nakadi marana way na di po kabalo sa akin. Ay kabalasan niya no na apuun. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Upamamadakal ka no na fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, matanas ka na bermaaf-maafan. Mapasangi ka maapa. Na pagkababayaan namin akan maapingkar kami. Dia pagkababayaan akan maapingkar kami. O di na pagkababayaan na kaso kapasang ikamaap na maapi akong ka. Maapi akong kaya ang. Dito na kamapo to. Diyan na ni papundar lang sa kakagi palitan ng madudusan. Uy na pumangani ka din sa map si wallah pumangani ka sa map wallah pumangani ka sa map wallah na ay awid akal na di kanya mapa. Iyo kanya misdip mapi. Kaya di ka mapa. Oh. Sisinja din nga po so kang. Eh nung di po nga pinili pa din. Nakaway pa nakamangapin ako. Assalamualaikum. Natin di lang. Na naprilay ta daan ni na siya ka di. Kadua, yurud na miyagi. Assalamualaikum, Dani, prilay ta. Oh, aduh, Dani, minggu kano pa na. Uy, nadiwa tapos ako, matay ka. Ay, no ba matatago-tago ko po so ka di mo to ha. Hindi nga ba ni Sindak iya, suka-suka lang. Kamatang, udah kurang mutuglan. Ako sa po mga nisari na. Nabayang gumiraw. Uy na, ini bukay, ini soki, totolak na karatang. Sabag ito. Emang na na, pumangni ka sa relasi ko Allah, nakmapan ka sa pagkasa. Tulos ikhlas, ada di dalam na daliwang. Ay dapat ka, dito din. Anday prilas eh. Anday map. Sa Allah, na maping ka sa tunganing ka, maping ka sa pagaring ka, maping ka sa salako di salakaw. Alhamdulillah. Dataro kaya mamapatano si sayaman na nina bakasun. Ay dapat oh. Mirililay tanuro. Nanayamanan niya nag-YouTube. Ay dapat yun. YouTube din. Oh. Na. Di na ipapunda kalalakasi sa dingay ulan-ulan Ramadan. Mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaduo to. Oh. Anto na ikatlo. Anto na ikatlo kalbihano Lailatul Qadr ka kay kati ading oras sa kanna. Tuno to sura sa kaya punta no kagi? 9:30. Ugaid na miya kalabin sa korasay man. Papasadaw na ding lima na sila mak. Ikatlo kapakalalbiyo Lailatul Qadr. Anna al-malaikata tanazzalu تلك الليلة قال الله تبارك وتعالى تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Ikatlo kalbihan na mandidal mo si isa din kaya Laylatul Qadr na mataan as mga malaikat na peturun siya na si kung tanatanaw ang kagagawi sa din kaya kagilupaan. Pakaisip. Ando na orang sikap turun ng mga malaikat. Sa di nga dunia. Baya basidin sa dingutat na ito kagagawi. Ay kap turun ng mga malaikat na ando dun ikas sa depo alungan na turun dun sa mga malaikat sa di nga dunia. Ugay na kumakan sila sa di nga langit at tumampar sa dunia. Turun sila sa idin. Na bubantayan nila na dunia. Bubantayan nila na kagilupaan.
Ikaw maut nat no akagagawiin at turun sila doon sa diyang kaya kagilupa. Gina. Na penggumun ni randun sulimu Allah. Lang-wan mau mayran a ititindigyan so sambayang nagiti pagampagan yang beganiran sa limo. Tunay ka boya kas kay pagampagan niya kang mumunan sa limo. Oh, ay. Ba may kamugang nga sa ayuda, so nagkula ka din nga ayuda. Oh, ay, bukan sa ayuda. Ani ka ginawa na sa kapinig. Ano mabula ka kanunay? Hindi na nga mauna-una kusina. Niya titi, tumitin ko kusina, hindi ka nanin ko eh. Kaya, pitiro ka sa kay mauna na bugay ng mga malaikat sa ayuda na tiga. Oh, ay. Bukul na kabiso ayuda mga malaikat. Antay bukul niya sa ayuda mga malaikat. Dako nakmukul ko ayuda mga malaikat. Tumuni sa kani pagampagan niya kabagan sa ayuda mga malaikat. Why? Nakagiyat tumuno ka sa kay pagampagan niya kang gumunan kung ayuda awi din mga malaikat na aya pagampagan niya apang Antoni di ba na prilisan sa ayuda mga malaikat na sumiyaw meran ay titindigiran sa qiyamul layl. Sambayan. Gina ni pagampaganay ang bagan sa ayuda. Nasumpan sa mga pris kung mga ayuda awid ng mga malaikat na mga alapal. Mga ala. Ay dapat ka, tumuna ka mala, makuwang ka umay ito. Oh, wala. Ano yung tumuna na kayo ito, ano? Si Tano ko kaya ano, no? Ay di maranaw, eh, naupunin mo yung kaya ano na, sala ko kaya sagutan niya, no? Muso baka kalay kumapi, di kami agutong. Kaya mamagkang ka. Diyan ko to, pagganiya, panggumunan ng mga malaikat, alimu uwallah na mga ala. Sa din sa pagaganiran, akabagan sa mga ayuda na mga ala. Anto na ikadua, kaklasing, mapasada yung utakititin lagi sa qiyamul layl, mga sambayang. Apambati sa Quran. Lamo na magnaw apambati sa Quran. Na ay ikadua ang bagan, ikadua kalinya, ang bagan sa Quran. Ira ako bra kanu sa purpose. Na mata nakatatano-tano din ka so. Number ka, linya nga. Puna na may layang kami sa kaigan, kenapa nga nang sa kakakaman mananawasan? Natano ba ka busy? Di ka din bagyo. Naman na niya, di ka ka. Sininangan tanong siya, na inuranan na tanong siya, nadaw ko siya nawa ka, kagyo ba ko kampisin, na uriyanin na, pangamis ka. Kaya sukara na yung baboy. Kaya ba di siya na diyan kaya ayuda na ay pagampaganay first line first sa linya mauna ro sa linya ito na ititindigyan so sambayang na ay kadua linya ikadua perilisan na pembati sa Quran diyan na tumo na ka na yun magagawin buti ka sa Quran ay tika ba na hindi ko matamatay sa Quran. Abuda memorize ka. Aduh. Oy, kau udah memorize ka sa Quran. Nanti ato na ibsak buka gida-gida di sini ya. Dari miya wala di mo tamaki sisipat sa madak memorize. Buti sa Fatihah ibu memorize ya na pati alhamdulillah pakatatalog niya an malugo pa diyan. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir kayo usag. Ikaw ang buha matang madak memorize sasa. Patesa. So ako no tabi anu tulang kan mama episode biya na alal berdua le. Di magidi de siwate ya siat. Talal badru alaina min saniyatil wada. Ay wata diga pembati sa Quran. Kenapa kau Nabi pembati sa Quran? Malah kami nilalag pa. Ino kayo ni pengulo ka tingin. Kaya pelaka ko yabi.
Kunin tibla ka. Yung di magidida sa siya, napitiro yan, napumati ako sa Quran. Kabaka ba mo pumbati sa Quran? Tingnan na, kapumati yung di magidida sa talal ko doon. Kasi wala siya naman. No, ang tibla ka ako to. Bali mo na napumati sa Quran. Alam mo man ito Quran, ang ito sa idida, inialaw ko nabi. Sa Madina, guni ko makaumahon. Paman idida to, guko na tago siya. Niya kalalaki ang pakakiskiyan. Nanino kayo ni gulo, kakagimya tapla kasiwata ka. Naman natigin ni Naya ka. Ay, minigulo ka kan. Nakana ba yung minigulo ka na? Di ka tapla ka sa mata ito. Ay, minigulo ka kan na. Kambuo ko ng puno simpe na. Tama ni man ito na. Ibisip ba ka na? Tala albudu alay na. Iman ito ba natigin ka? Kato ko na nabubuso ba Quran. Nababuhin sa naman muna. Ibisip ba ka? Nanti ka. هذه ليلتي hindi nga nga tayo hindi nga hindi na gulay natin na ba hindi na Quran nakap ko sa butang mo uy nakasando ka na uy na sigurado ako sa aya kadaklan saya ang makamemorization saya na qul huwallahu ahad di ba di kadaklan na makamemorization ikadua madaklan makamemorization na inaatay na One asa. Ikatlo, ang madala makamemorization na wala sa. Uy, na suwida dyan na may taka makamemorization nga malumatas. Diyan ni kadak-kadak lang, iya kadak-kadak lang makamemorization na inaatay na, iya katata sa surah. Ang wala asar, kakagim iya katata sa surah. Di na mo, wala asar, ang inaatay na. Ipaguman yan sa qul huwallahu ahad, kakagya kalalayaman ang iya qul hu. Layuman tayo mananganan na idadya. Atawan na ka, di nga na idadya. Ato ni katinda diya sa kapmati ang kaon. Adna hadisu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tawabatian yan sa suratun Nasr. Idadya anasrullahi wal fath na makapatkanan mabatian na niya tamat ka sa Quran. Hadithanan. Hadith. So kuluhun na makatlong ka mabatias so kuluhun na niya tamat ka sa Quran. When na suida dyan na patbagi sa Quran na makaisang kama batia suida dyan na miya kuwang ka so ikapat bagi ko Quran. Ikaduang kaon matiya na sudlo bagi ko Quran. Ikapatlong kaon matiya na sudlo bagi ko Quran. Na so ikapat kaon matiya na miya tamat ka sa Quran. Ana hadith na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nananaganap na ka na muray sa kaubang dami muray sa ida bat kau. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Doon na panakunanan. Sa di nga ni memorize ka, inaatay na, wala asra, ako di nga kuliho. Na uli ka matawmate sa Quran na magagawin na di ka nandiga kasukasuya kati kung pagkatamata ka sa Quran. Diba? May aloy tanong panangutang hadis o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tawad din yung sukulhu sa makasapulo. Nadat sa benar apakit pembelay wallah sa walinin ko surga. Man qara'a qul huwallahu ahad hatta yahtimannahu 10 marrat faqad bana Allahu baytan fil jannah. Sa tao ba diyan yung sukulu wallahu ahad tama na sa kompleto niyan sa makasapulo yan makasoy sa benar pakit pumbulay wallah sa walinin ko surga. Pakit pumbulay ka wallah sa walinin ko surga. Na pagturun sa mga malaikat. Diyan ko to mga malaikat na pumanikaniran sa mga walay. Kapamannikaniran sa mga walay mga uripno Allah subhanahu wa ta'ala. Na pumuganiran sa ayuda na ay pagampaganay ang pumuganiran sa ayuda na mga tao ay ititindigin sa sambayan. Ikadua kalinya ang pumuganiran sa ayuda na kumbati sa Quran. Ikatlo kalinya ang pumuganiran sa ayuda na bida-bida to sa kala na sa mga tao di manasbih ka. Di manasbih si Allah. Ito na itisbih ka. Mga panagsuyo mo tadi manasbih at tigil ito na bisi tasbih begitu tasbih nah manasbih ko na miya kaya to ko niya mong panasbih subhanallah di minimum mga babalas subhanallah menang
Sabab sa kapakagugunggo na niya nun, nadum na yakap ko sa butaw na tumbo na la. Hindi ang kubalos. Yung maluya tumbo na la. Subhanallah. Pakalumbat lang ka, ano mapiya ka sa buto? Subhanallah, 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 subhanallah. Ito. Naba nga pakagugong. Magam ni kuha nga kaya sili pa nasbig sa liman yan natin. Subhanallah, may hatalo dulo to. Subhanallah, may apa man kada kalian ni kap asara siya pagpigilo nang miya pa sa din ng utakuan. Subhanallah, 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 subhanallah. Kato niya na miya pa sa din ng hatalo tingan saya. Pipi nga subhanallah, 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 subhanallah. Kaya so mapiya ako ano di ko kalimutan no. Ilan man? Ilan man yun? Isa, dua, telo. Ate, telo. Katlo yang nga puro yan. Nakasina. 4, 5. Muli 5, no? 6, 7, 8, siyaw. Siyaw. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyaw. Kailan mo ito? 20. O, sa Pulau siya. 20, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Ilan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Ilan niyo? Mga isa-isa, di ka dun nagkaribat. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Ya pasal ka sa tulog-pulagot ko. Diba? Igi mo tuwa mga pasal. Subhanallah, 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 subhanallah. Nagkrisyoy na katma. Kalimutan lang. Hindi na, din. Latest tayo, di ba? Latest. Akatasmi ko. Ay na ba ito? Latest tayo. Anto na isunat, ang punasbikan. So, pasibiyo di 5. 5. Ini sunat Rasulullah. Kapag kayo so kapanasbik o tasbih? Pasbih? Kapag kayo di? Kapakay. Wait na, ay sunnat ang punasbihan. Ading liya 5. Oh, ay gitu, ini pa. Pero manana ka pa. May ko na, doon yung maswa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Alema mo na ginoon. Lenyo ka din. Biya ka ako, naka-arrange yan. Biya ka rin siya, di ba? Kanabaad na mga kalalawan nun, at tiga kumuha na ko rin siya, makalalawan nun. Din nalawan niya. Nalawan niya, siya. Namiya suwatan, no? Lang wana di manasbih. Na ikatlo kalinya ang bugan sa ayo ng mga malaikat. Ang ambuha ka panasbih yan, napipipian yan. Kaya ba? Tumudala. Tuniya so Allahu Akbar. Bak. Dia kabar ko napakabal siya. Mati na minidengar ang utapang baryo. Ini dipantado din niya kabar. Ali di man ba nakita kabar? Amin na siya kami ni kabar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gitu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Abang ngiro. Lala. Ako kubulas ka na, so kapusan niya. Ilalabu ka kubulas ako. Eh, tato nga pakagugugun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Himpiyan na ka. Mga bin maswadi mo ito kapriwati mo ng mga lokostan. Di ba, igira
Tono-tono sila magturo ng mga Lokostano. Record. Na dito din sa mga Lokostano sa masigito. Nagpunsilan sa mga ito, ori-orian na masigito. Na montong sila. Na itas pikiran ng ito, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pusunjira, la ilaha illallah. May kapatid na, miyat taman sila ko kalabong masigito. Na mataman sila noon, nakanabaya pagkabal sila na la ilaha illallah. Ito na, la ilaha illallah, pagkabal sila. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Mata ka, di pagkabal sa mga lokos guni. Napuun sila ro, kaya pangiraw sila sa eduna. Nakatawa ni Kikipitro. Ito na Kikipitro. Mga Sufi. Kapit ang mga Sufi. Sufi, ahlu Sufi. Adiran di pala ila so la ilaha illallah na kung sila sa oriano to na sabab sa dinda paparila no tama sa uduan nila na pagagiro la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah betul betul na lawas sila na tadi mo na di makapala ila pagka tiburo lawas sila la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha mata na kabo na miya purgede na bu mito ko na miya ko makokalab sa utap biyaran na matras ma alam na Ila no tuloy ko lang ito makagara. Gira miya bener-bener na di ma pergi niya tibur niya na lawas siya. Kami ni pagta de bumiya kan nanti kinakatatan siya kaya kaya turunan na Lailatul Qadr. Di ma pergi Pagili na ka mga pira di mga kasoy na ikaw rin na mga marupman na kumasot man na ibulun niya na lawas yan na nagilpa. Lailara, ilpa. At ang amiyab. Na, ito ako takabasa di ngaya abo ba tiya tanong. Ay abo, pagkinog ka na, pagkikuro talaga miyan. Help. Kami apa lagi dulu tua? Ini yang kata ni kebalasan, apa kebalasan? Riau tadi gaya, Riau terus tadi gaya, laki niu, lihat Riau tiang kami apa pagi lupa. Pagkikuro to. Ito. Miya ko. La ilaha illallah. Di namin di panutuloy na na ba eh. Dia tingin na mas kita minaranggar. Ranggar ko na. Ranggar. Na tabla. Di ba tabla? Sa salasan. Tatagula tabla. Kana ba sumito? Nagira tingin na pagtirawi kami. Ay mga kaguda kami at tingin na ba eh. Nagumiro so ima. Anto na kapatirawitan no, magano malumban. Ito muna may tingin ng mga kangudo na magan. Magan ni ma'am. Tingnan na. Nakumam yun siya. Kwarta. Nagunin ng kintahan na. Namata na tingin na baka sila kami na doon pang sarakati sa mga lokso. Kay sarakata na tingin, hindi mo kapatid ko mga lokos na pag ay daw. Kapag itambala mga labi na kukuhan, ako tatingin ni kay Ginoy Mama, Alhamdulillah, amin. Allah Akbar, Allah Akbar. Maswa tingin ng mga lokos na, ay daw. Di ba ka Ginoy, Allah Akbar ka? Ay apag isabutihan ni ginasumyo dunia tingin, ay daw. Mamamman ay daw. Yuto ko ni Kisabi. Ito na hindi Soto. Pero may aman din ron sa YouTube na. Ay, dali. Ate may aman din ron sa YouTube. Kami ada kami ron. Iyan na ni gala po kung mga lokos tanugun ni rilan sila na wag. Pagising sumamo, magano malumbat. Yung mga kangudaan na tumo niya sumagaan. Koros, magaan. Mambut. Pakatorbo ay mamayan na. Ate, may katorbo lang yung mga na may ada suragaw niya. Turbo. Kaya ka turbo niya naman muna din. Ngayon yun ang utasi sa YouTuber. Kasi may kapangat. Din na kayo sa buto.
Allahu Akbar. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Mata adin. Kami nira menuntun. Amin. Magagan. Mama gagawin. Lagi ito na milang mo ito ko simba. Inna lillahi. Rubuti aman wallah. A'udhu billahi min dhalik. Inahina bitiru wallah sa Quran. Warattilil Quran tartila. Mbatian yung sa Quran sa tatartil ng pipiya. Pumalas ang pipiya. So, kini bago mga hafid, mga kapis ay tumituro ng mga pagalitan sa dakwa, mga kapis. Na aya kapapantagan abilal si sa bandarengid na saan. Ayaw to graduan na, 5 graduan sa madrasan, 5. Abilal ako sa bandarengid. Di bandarengid na roso, markas yung mga tablig. Yagira Ramadan. Na dia ben pagaluin na di mo to ay nang kaya pa mapun sa Pakistan di amuray sa Quran di bagi niya kagugan di kabatia pero pagbalasian alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin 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 ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ومما رزقناهم ينفقون. Atau ni siwa pakasurgan wallah si guru alim sarumantang kay Rodi Injuma. Pakasurgan wallah si Maulana Faisal Abdullah. Amin. Uni sumuhina. Bagiyayari Faisal Abdullah kaya pangadiin sa Pakistan. Bagi kapag imamiyo. Ading ada dengan kadiki bagi kubatang sokuannya kabinarian. Ya anti orang isu sambil yang tadi. Bagi kapag imami. Atang ini sa gede guru alim. Baya kapag kinagatan ko di magimam sa Masjidil Haram nagina ni kapag imamian. Si sa Masjidil Haram na betul matasiran mampunak na bagina ni kapag imamian. Ading na nararapi dunia. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون. Begitu di pian warattilil Qur'ana tartila. Nah kaya sambian adi mo tagilan di pakapagimam. Na aya mini sambiun na pun membusa Pakistan na isa amia pakalumbat yan so kabati. Gitu. Kaya man na pagulutan ni atakana di yung kutuwa kapi akap kinagam kako imam. Diba? Nagira tatar po din yan, saka maghuna din, nabakan tulog. Dalam-dalam na kesuah. Iga turugan mo. Eh, panubadi magi, mamanada taro kapag ima mo mga lukostan. Ito ni kabati ang mga lukostan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Ya sa akin no. Akirin. Ito man ikabati yung mga lokos. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wah, kenapa nu bayar kapag kebala sarang walad dalin, walad dalin ka walad dalin. Malabo at tigil, malabo. Malabo. Alini. Dito kapag imam mga loks. Ay kuwi ni ko mga loks kami. Payment niya kang udo. Walad dalin. Ito walad bo. Gina mabuo sa mga lokostan na di magalit. Alif, ba, ta, tam, makumakubod, natigin na. Ba. Ba, tigin, bakalan yan, mamukaman ako na ba. Ba. Nababa, nagaba. Kung tira nun, nagba. So mabuso, Allah, love, natigin na na. Love. Lad.
Batian niran suminal gulumat na minal lulumat. Suminal gulumat na kagi ay pembetiran ko na lad. Ay pembetiran na lamang buhay pembetiran. Kapembetiran. Kau Yuto ikabati ang mga lukas. Naanan, di ka nagangaro mamuna, tiro-tirukin. Ay, dumin na tumitin, di ka pagkagina ka makapagpasigil. Ay, di ko po kula sa di mo takapumatian, yung kapumatian na kiriw. Yutip mo sa kiriw. Ha? Ino mamuna, pumilo sa mga lukas. At tunay kabaya yung magan o malumot. Tignan na magan ka para di ka makapikirin. Dito mabibigyan niyo nga para tingnan hindi ganun bukol lang. Kakagip bukol niyo mo nga kakirin. Agiyan ang isa pa kailangan na mapakadakal ka so bigger tadim si Allah subhanahu wa ta'ala. Pinasbih ka kagyutoy ikatalo at magano mga malaikat sa ayuda. Anito muna ka sa dingan na natin, no? Paganas. Paganay. Inshallah nang palingan ng kukuha. Sara makuha nga ng lang. Ngayon no. At ando din kapag galaw na niya, nagtahajud ka, namiya ka mas mga malaikat. Di ba? Di ba? Kaya bugang kaira. Makapasan ka tahajud na, untudo ka na, batiya ka sa Quran. Makabatiya ka sa Quran, na panasbik ka. Makapasan ka manasbik, namiya ka pusa ka. Ha? Urasin ka. Eh, pagkatinda ka man, hindi ka dito, di ba? Oh, ay, ati pagawin niyo na. Andan ni kapag puno ka, sa tahajud, salat at tahajud, nadatulakan mo. Balabaw sa kano, kada ka lang siya na iso. Rice cooker. When, nagdi ka din nagkasandudo, rice cooker ka. Sabtim ba yun nga? Ayaw mo pa kasandudo ka na suiso. Na uwi so at hindi na ka, na pagani ka, dakapan makasimbihan, nadatulakan mo. Allahu Akbar. Na baka sila maka sa dua rakaat na dinidiyan na diyung utakuan. Tinda ka. Na, pado nga Diyos nga, dinidiyan no, hindi kailangan sa duminidi. Pado nga. Tingnan na. Ay, sama pa sa ako mamumuni ka, tinda. Natin ka sa dua rakaat. Allahu Akbar. Kamakasilam ka na, miyati so. Kiyati yan, so initinda ka, ada apoy niyan. Ala ko rin experience ya, karibil ako. Mashallah. Basta karibil na lang ako nakatinda na katawan niya. Diba? Kaya ito na itinda sila. Kaya ito na itinda ang pangalangan, katawan niya. Apoy nga sa miya kay ito. Miya kay ito, kakiyatian ito, di ba, kapag ka sa napangkaon dun sa diyong ito, igyan na kapag ka, so tigo mga loko sa, kapag ka rantay kaon. Nasimbayang ka din ng piya sa diyang kutuhat. Patra ka talambaon. Mabayo-bayo ko na kaundin. Makasila ka. Na parang yung aso initinda ka, kiarantayan piya. Kiarantayan piya. Ubod na dasan makasuak, manininda na datara na katinda na miya suwa iurak na nanay. Dabatir. Anday di nun matawa ito, minda datara ito katinda. So di nun matawa, kaya ka na biya pigisin na, sa matawa rin. Ay, kasi ka di Maria nakatawa. Sa kanina, di na nisirbisyuan sa pamilya niyan. At di na nisirbisyuan sa madaklataw na yung pamilya niyan, di ba? Nasudisan matawa katinda. Batagulago din yung mga watatano, hindi ka pa maganad maninindaan. Na di na niswa ang kakatinda ka, miya ka piya-piya din sinitinda ka. Kan nababiyara sa ka. At miya loto so sabagiyun na, dumaloto so sabagiyun na, panggaran na so sabagiyun. Dito na miya ka piya-piya na kapiloto yan. Muta, ini pa mangdawa ka nakatinda. Na miya ka pasad ka, tahujud. Na di mo, kipa kayo nakako, ando nga maluluto asada, kagi ko gagawin. Kakanaba ka pa ng punininan sa asada, ando nga pinuta miya loto so asada, di ba? Bertiya ka sa Quran, nabangan niyang karan. Ipa kayong kaso, sada, kung ayamanan niyan na, kaya pakapasad ka tahajud, nabertiya ka sa Quran. Kaya puno yung kabusi, ko sunnat akakan. Ano ba yung sunnat akakan? Namiyaga las tres na, kumiyang ka din. Nabagyuti sunnat akakan.
Kana bagyo ito'y malaibala sa kasukor. Kana bagyo ito'y baraka kasukor. Ay baraka kasukor na pakasisarak mitaan. Ay hindi ka pakapasad ka kuman na miyaw masuoras. Nakapsul ba yan? Giyuto'y baraka kasukor. Tikitan wa kagiya aad may musak na pakalpas ta ko'y musak. Na inibatalong binuto mga ulama tanong. Kapangali uba kakasa kapiubang. Kaayad naman takas tama na ukakan na diyang ko to akipon na nalong kubang nagyuto ni taman ukakan. Na initak sumbod mo to kami ko natigilan na ketaks kesak pang kapag bang nahemanan yan na ako. Ayad na takas ukakan na sinla diyang ko to akipon na nalong kubang. Yuto ni taks ukakan. Nagyuto maganon doon nakapagbangin nagyuto baraka asokor. Gyuto malaibalas ukakan. Dapat yun. Yeswa. Nadi na realit kaya ka pamangin doon. Pero na lima-lima gawi. Realit. Namiya ka pa sa dekaro o matiya sa Quran. Namiyalo tumambuso, ini pa kayong nga kadinidiyan na kaya parang nakang. Nayap man ay pa kayong ka na mayawaig. Na makapakayo ka sa mayawaig na panasbik ka man. Panasbik na kamo tapitiro ako. Subhanallah, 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 subhanallah. Makapasad ka manasbik sa diyong utam. Papiag YouTube pa tasbik. Ay pambeturo o mga di mamagamal na kompleto amal. Dito ko ni kompleto amal. Di mo ito, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Makapasad ka roon. Kaumanisa timan roon na 20 ahasan amiyakuang ka. Na idapat ako magato sa ini tasbih ka. Pero ito ahasan na. 2,000. 2,000 mapin. Magkira ka wala ko. Magato sa ini tasbih ka. Di ba? Na itasbih ka man sula. Allahu Akbar. At 2,000 man na mapin. Nakidang ka pan sa 2,000 marata. Na itasbih ka man sula ilaha illallah. At 2,000 marapin. Nakidang ka man sa 2,000 marata. Tasbih ako, so alhamdulillahi rabbil alamin. At 3,000 mapiya. Namiyada pa so 3,000 marata. Yang alalabalas. Miyapasad ka. Namiyagalas 3 media. Tigaan na mag alas 4 na. Pamangani ka ko Allah. Saan ka pamangani na ka? Ya Allah. Bagi akong kasa Fortuner bapiya da ba niya na tayo. Tasang anakan so tayo riyan. Saan pamangani ka ko Allah? Ha? Ay dapat ka. Pagi akong ka sa pidigab. Bapiada at tayo sabala at tayo riyan nakasangan akan. Sasarat na ako to. So ang adi mo ta di mamang ni Allah. Hindi mo kaya mo. Ya karang-irang kita ko. Kuya akong masakarang ito. Uy, nalamboy akong sama ito. Kaya ko ikala ko mga watakan. Di na bumatag tutulo. Padami. Padami ya. Nagumi pangaduan na sa kanya na dinuan. Amin. Ya Allah. Katawan namin mga rarangit kami ang mga to. Kuhay kaming kasararangit. Uy, nalabay kaming kaumusa may ito. Kaya kami ikala ko mga watami. Mata na mo kumapia pa niya kaya. So kasunga misa, dito sa pagampaganay din ada pa nakataba na sa Abu Bakar. Kaya ti daw sa buldun. So si sa buldun ba rin na nagyuto sa pagaganay at ti daw on ko 2,000. Say mo 2,000. Adi, 90 ko masih Ramos so si isa akuan, si Ramos. Si isa akuan. Line of time. Agi palalakaw kami. Undua ding adu. Ya Allah pabangin na mereka ding kaya kasumami sa may ito. Ero sa kami kaun din sa di kami kapakapambalingan. Iniyan na di pas. Panisa na miya gitu. Ya Allah di pas itu. Salah kau mabuikan dua siya kayo to. Tapi pangin na palalakaw kami dito. Sungami sa di oto nga saka relibu miya. Saka miyo te relibu. Kaya buwan mito kami na pinuha siya gini, Allah. Yung kaya ka sumamisa sa maida. Umuraw ko doon. Pagani na meron ka. Ero sa kami ngayon na di kami nga pakapilingan ako mga pamilya mi. So kaya naman, Allah, di
Di pasir. Ada dua-dua di tahun nuker pengayun. Ayah kadang lantro na dun pengayun. Sekami na kami dun pengayun. Jadi mo takin buya gitu. Si busiya gitu tim yang ina. Kaya datari mando wallah ka. Kaya lang mami kagiro. Ya Allah di pasir. Kami ro mamatay. Namataan asuka patay na upuno ka adyo na petikan. Gapiada ka pa sa media. Agyuto isabak mga baisi ko ba pakapenda ka na nakaro ko suluan ka. Sanja pumanganin ka. Waya pumanganin ka. Ya Allah. Pangingkor ka. Adya karo maknaya. Na pangingkor ka akataguan na rakan sa kapadi. Adi din makapamangilay sa mapangaruman niya. Ano, yagan silang kakasin. Ay dapat ito. Kaya suweran na yan. Kasi naman po mga dato. Kalatawan iso katirima wala ko pa. Kontra, paman kontra. Ya Allah, pangninamir ka dia pagadiam itu napakapakaduyang ka din. Dia kung ni Allah prakisen. Kaya pakaduyang na dia pagadiak na to. Kaso ko natin kung nabiyan na hadis. So kay pamangnin ka ko pagaring ka sa kakuha niya na mapya. Kasi ka pumbalat to sa kakuha ka mapya. Aduh na ya mama. Kaya mini pamangdoro no to wali mo. Napakatatanong niya sa wala, di tahijud. Ya Allah. Now, tigi karuman niya, mata ko mapipang din eh. Di na di pamangin, di mo tapagarin niya, di na di pamangin. Ya Allah, pangingin ko ka. Si Sulutan, napakaduyang ka, kaka mapipikirin, nakapakaduyin niya. Ya Allah, tarimang kasupangan niya, kadigo ko. Nanimbal to. Seminar si Karman niya daw. Seminar si Karman niya. Kunya no to man naginipan ko siya tuwalim. Aso din ka di ipamangnin ka so pagaling ka na sir ka di imbal to. Yung gusto to at tingin di pamangnin ni Mister ang ko to pakaduin niya si Sulutan ka. Iduay. Kakaginuay, matay ka yun. Kakaginu pamangniyo. At kukuha niya so kayo payupas. Tadu payupas. Yang kayak gitu ya Allah, udah apa dia ngajak saudara kita? Ya sokara na mama, duit kabis. Oh tuh, ngayon, dipagilid aja. Niya nagawa sa seminar na di nung kabisa na kukuha na kakagiyakuan, siya kapimbal to. Sa kala, akit pumangin na ako pagaling ka, nakala ka pagkasuin niyan, rakakadatar nubula sa atin sa akin, baka na kaon, nakabagla ka. Aku suinin doon. Yuto, sa atin sa kalaki pumangin ka upagaling lang na. Oh, kabaya ka, mamangin ka sa trak, na di kan pumangin sa trak. Ya Allah, pangin ko ka, di nga silingan namin, na risking ka sa trak. Tulus ikhlas ni ya Allah, fortune nila magaling ako. Abmator ka, napakakuha ka mo sa trak ka fortune nila. Allahu Akbar. Nah, ida ba ta? Biang so ano sa pangni. Nagyan na ni Pangni si sa diyon. Okay, na diniron bukas sa diyon o tapakapendak niyo Pangni. Yan yung tanong kagi. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Pendak. Miya kapasad ka na, miya galas 4 na ka, kaya susuko din na 30 ka minutos, 20 ka minutos na miya kalalaga ka na ka. 20 ka minutos. Di naman na 20 ka minutos na may kalalaki ka na ka, di ba? Sina kumati ka kan, 20 ka minutos na bayabog ka niya na makisisama kami. Sa araw-araw ba di buwa ki ayamanan niya, nabububuk mo kula di panapunga. Kami yan na. Di nga niya kalalaki ka na. Makisama kami, nabuga ko pala niya sa kalapad. Di na. Asan yan buwa po na? Ada, pagkina siya ng pagkapuna. Gira ako niya na di mo to alapadak. Giro niya siya pipi. Na mampurong-purong siya, nagiro niya siya. Siya ng pagkapuna. Mga to ko na di na muli na mapunta na pala niya tumabugas. Yan na. Makapasad ka tahajud, pwede ka sa Quran. Makapasad ka berte sa Quran, panasbit ka, makapasad ka manasbit, dua ka, makapasad ka dua, kangka, yapi-yapi ginawa ka.
Biya ka pasad ka kuman, malo kami ka deke, tiga kayo da baka numit sigupan na, para di ba? Da pa na baka nung pila kita. O bagian na umaning ka. Kangka kung minus 20 para alas 4. Makakangka kung minus 20 para alas 4. Nagilambang kaon sa 10 ka minutos, 20 ka minutos. Ay pulalag-lag ka pipiya. Ipunigo pa na karo pipiya. Ay sila ko mati kasi ko pa no 20 ka minutos. Pagilay na nga pagkiniyaman ng utan ng tiyak. Pagila pa niya man na pagkiniyaman na lagi tiyan. Dubul. Lagat ta. Isigupan. Hindi pa ni mama. Di sauda. 20 ka minuto sa mama kay pasigupan na ka. Bapiya 10 kay steak. Na kaya 10 kay steak na mabuka pagin pa ko nabiyakan lala. Iya po sa dudu sa kay steak. Benar tanta makapungan. Gina na. Pamana programa nga sa di mo ta oras. Di mo ta oras. Programa nga. Uy na kaya bay no ang pitero pinigupang ka kabantiga ka na. Panigupang ka. Ayak ka kular ka na udi ka na pasigupan naguti mas mapiyar ka. Udi ka pasigupan naguti mas mapiyar ka. Sa kami niya ganun sigupan na dakon makasosigupan. Na kung makangungoda kami na. Si kami sa imisyu. Totoo kaya pag hindi ako ang mga dinaturil. Mga wata kami pala. Na teori lang. At yung ito, tutorilan ka kami, na paninigupan ka kami. Na pagkalangan niya kayo ito sa mabubasa gawin na isa kapakiti. Ako kami niya pakapagana doon, manigupan, ang mga wata, ang mga nigupan tanong. Ay, dami kapaso, sigupan na kaplalawan na sa antay mata si kasigupan. At di mi di pa sumatan. Ay, panapuko namin na, so champion na mata sa. At di mi di pa sumatan. Agay, may lang sigupan na kami nakakapatan siya. Mamiya ka na gawin na kapipil pa, mamiya ka pata sa sigupan. Samaw na pumila nga ba? Samaw na makapos. Hindi mo niya mamiya ka pagkaso aming sigupan. Ada kami dun, sa akin na, susano na, ada ako dun pagkaso sigupan. Pigilan na, lagit ka. Kabulong sa sakit ang ipon, so lagit ka. At tingin na ba, sakit ang ipanakan. Huwag pa ka lagit ka. Tingin na bumaka. Natingin na ino ko mga bakulok sa. Na din na miyaso akan kasigupan, kalagat, tambuma. Sa din na baka miyaso. Na din mabuha. Kayo gano'n man sa buklo ako. Sa kasigupan. Nababuklo sa mga padagil na pa. Kabuklo ako na makuha ko siya. Nabuklo ako sa kasigupan, nabuklo ako sa kambuma. Kapag-resik ako sa di mo ito. Pag-isara ka siya na di mo ito. Duda mariga. Maya-maya na, may aswata di mo ito kuhan. Gimbuma. Kumukuha sa kuhan. Kana ba duda eh? Ano ito so mineral. Napan ako niya na penudan niya na susitu. Upama sa swata yan sa situ. Naibabata dia kito sa situ niyan roa lalakban niya piya. Miana, pagkasumsum sa siyarang utawatay, na inibata diyan ro. Niya kapagubay. Kunya pala lagi na kunya kwaso duda yan. Mayroon kunya nila mukha, bala inibata siwata yan. May kini panguyag, mga miya to. Ito sa diyan kaya alam, ito yung luma. Oh, to. Itip ko ko. Na di pa napababa man, na di mo takilidawalin yan na langon upa. Sulugay sa pasisigupan na, sulugay sa CR, karon di sigupan sa CR. Ngayon, ini sapar so bapian to ni punggululan sa siyan, gira di ka di magsiyan, na di marano yan, ako di paligpang. Di magsiyan, na miyaka-piya-piya ka pagilitan yan, no? Tama po siya, nilibod yan, no? Nailangan ko to si R, kamiya kadudu. Pagmbo sa po sa sigupan. Na di ka pa kayo, so apian to na isuin ka sa CR, pasigupang ka, kung ka, paginima ka, patero ka, na haram bangaroso asan mo ta CR. Di din ka pa kayo, baka patero sa ka, di ka pag-CR. Ay abu, kesumbag ka sa CR, na si panugungan ka na makaisisapan. Inupitiro sa panugungan na ba't tala istinja sa panugungan. Si ina ka, siya maa ka, na di din ka pa kayo, baka simbag.
Sangot ka tatago ka sa CR. Di maranaw di po ni magidida. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin na magso. Nakapitan. Di pangidida sa kapugudo niya. O di, kira pagudo na kaya ko na dito po. Di silipon. Sa taas samda si Arira. Nako. Ipringan niya na napag siya. Why, pero nga nila ako La ilaha illallah. Di nang kapakay. Di na nang kapakay. Aba na di gulula si Kusum da siya. Ay dapat pag tanong so, ayamanan yan na adab sa siar. Kaanta no makaswa mag-siar. Anda no di kedusa. Sangot akap sultuno sa siar. Na di din kapakay. Aba na sembag na ka. Tao! Bapi kapitulo niyan na ka. Si sangot sa siar. Ay mo kapakay na makag... Kaya to ko nanuduga bisa siar. Bagi daw, oh, katay ako mo! Kadi ka para bakarotero. Ay abo, kesembag karoon na si Musi panugangan na ka. Panugangan na mama, panugangan na bubay. Makaisa-isa pa. Na sudah panugangan yan, nadidun pa kasembag. Tidak panugangan yan. Paano ba dapat makakuha sa panugangan yan? Dahil sembag niya na panugangan yan, syaitan. Giyanan, ay dapat na kumasuya ko sa dingaya tapi katanong at tigwam yakaw ako. Ikapat